So mga par, good morning. Magagasolina sana ako kaso wala nang gas pala dito, ubos na. At ayan, maghanap muna ako ng kung saan yung mayroong gasolinahan pa. Kasi yung area kong pupuntan ngayon ay Balatan. Titingnan natin yung bayan ng Balatan kung nadadaanan pa ba. Ayan ang area natin. Dito sa sa simbahan maraming bakwit yan, mga taga barangay Bacolod, kasi hanggang ngayon lubog pa sila sa baha. Medyo maayos yung namin ngayon, yung panahon. Medyo mainit na. Sana huwag lang umulan para tuloy-tuloy na yung ng tubig, pag-upa. Kasi mabilis naman yung pag-upa ng tubig. Yan. Hanap muna ako ng gasolinahan para makapunta tayo dun sa Balatan kasi po sa oras. Bali magpupultang na tayo. Sana may magasolinahan. Atin po nakadating na ako dito sa may gasolinahan. Pila yung mga naggagasolina. Bali magpupultak na tayo, baka maubusan pa. Yung presyo. Advance to itingin ako din. Ayun, nakapag-gas na tayo. Matutuloy tayong pamuntang Balatan. At sana sa mga nanonood ng ating mga vlog, at huwag po tayong mag-skip ng palastas. Maraming salamat po sa mga viewers, mga nanonood na rin at sa mga sponsors. Maraming salamat po sa inyo. At ayan, magagaling kong Balatan, kung ano yung doon, pag walang ulan, itatry natin kung makakalbot tayo sa bato. Kasi dun sa iniikutan namin may tubig pa raw, kaya gustuin man namin makapunta ng bato, wala kaming malusutan. Kaya itatry natin mamaya pag galing Balatan kung makakalusot ba tayo dun. Nabwa, ganun din, lubog pa rin sa baha. Alabang-abang na lang po tayo. Ayan po, dito na ako sa papasok papuntang Balatan, dito sa barangay nila Mary. Sana huwag tayong maplatan. Ayun ang problema kasi walang mga vulcanizing shop dito ngayon. Amo! Hindi sa lahat nakadaan ako kay La Mary. Sarado yung tindahan nila. Sana huwag tayong abutan ng ulan kasi makulimlim na naman. Babadya na naman yung ulan natin. Barangay San Francisco, sakop ng Balatan. Dito na tayo. Ayan, makakalusot tayo dyan sa spillway. May nagsabi na dun sa akin sa sa Bukana
dyan sa bungad na di raw tayo makakarating ng Balatan, pero susubukan pa rin natin yung mga naglalaba. Tatry pa rin natin kung ano yung, kung bakit sabi nila di raw ako makakadaan. Titingnan natin yung ano, kung ano ba yung meron. Tanong na tayo. Ayan, pumapatak na yung ulan, pero nandito na rin naman na tayo. Hindi na ako atras, diretso na to, rain or shine, bahala na. Ayan po, umuulan na dito. Dito na ako sa area ng ano, papunta ng Balatan na. Umuulan. Bahala na si Batman. Basa na. Lagay ko muna sa U-box yung ano, cellphone ko. May mga landslide pala dito. Landslide. Ito nakakatakot. Mga bumuho. Tuloy-tuloy pa yung pag-ulan dito banda. Basa na tayo. Basa na. May mga nag-landslide pala dito. Tubig ah. Iniigiban yan, inumin. Galing sa anong bukal. Yan pa, landslide. Dito lang pala sa taas yung ulan. Doon sa pinanggalingan ko, sa baba, sa amin, walang ulan. Kasi maliwanag doon sa baba banda eh. Wala kasi tayong ano, raincoat. Wala na. Pero basa na tayo. Dami. Sana ko lang, mainit na. Let's go. Dito tayo sa ano, Barangay Kabanbanan. Sa mga viewers po ng Team Paway, ibilang muna po yung mga vlog natin kasi di pa naman kami makapaggawa sa mga babae project
Kasi tulad ng kay Mura, di rin din mga kagawa kasi yung daanan, mga baha pa. Dito pa lang po sa ano, Bunbun, di na kami makakaraan. Kasi yun nga, malalim pa yung tubig doon. Sa bato naman, lalo na, hindi naman tayo makakagawa. Kaya yung mga vlog namin, at sana supportahan yung mga vlog na ginagawa namin. Ito lang muna mga update, yan o, bumuho rin. Mga landslide. Ay dun pa, lalo na pala dun o. Landslide. Ano mahirap dito sa bukid, kalaban nila landslide. Sa baha, hindi naman sila mababaha rito kasi nasa taas sila. And pag nakalusot tayo ng sentro ng Balatan, bibili na ako ng memory card para kay Utol Alamid kasi si Utol mayroon na siyang GoPro yung binigay ni Kuya Jojo, kaso ang problema wala siyang memory card. Yung ginagamit niyang memory card ay may pusti pala dito yung ginagamit niyang memory card yung binili ko nung nakaraan dito sa Balatan. Ay nako, ito pala yung sinasabi. Sa bahay lusot naman yung motor. Grabe yung tumba yung poste kuryente. Mga diretso? Hindi po, ang ganda. Salamat. Ito nung madulas to. Tumba yung poste. Nasa baba yung mga wire. Ito, tatry natin kasi madulas to. Papatayin ko muna yung grabe. Grabe yung buho. Yung sasakyan, 4 wheels, hindi rin siya makakadaan. Sana huwag tayo mag-slide. Yung mga naglalaba. Naglalaba. Ay, may gumuho pang kalsada. Dadaan. Matagal-tagal to. Ayan po, kalsada. May paliguan dito may swimming pool. Swimming pool. Matagal-tagal. Ito pa umuho. Malaking damage. Bagsak. Mga puno na tumba.
Dito pa oh. Grabe. Bagsak. Dahan-dahan. Bumagsak. Dito pa, bagsak pa yung kalsada. Kabilaan. Ito pala. Ito yung sinasabi nilang di tayo makakadaan. Grabe. Wala talaga, sarado. Matagal-tagal to. Ito po, dito na ako sa ano, malapit na sana kila Rica. Ito yung tumambad sa atin na ano, landslide. Yung daanan wala na, natabunan. Grabe landslide na yun. Mauban-uban ito. Oo. Tagal-tagal to ayusin. Bako. Bumagsak. Binabangko mo, nag-uuros. Ayan po oh. Kumipunan sa taas. Baha pa. Kumipunan sa baba. Hindi ko nang madalian. Hindi ah. Hindi. Hindi mo nag-uuros. Sa baba. Baha. Tapos ano po? Buho. Hindi talaga madaan, malaki yung ano, pinsala. Sapa. Kaso kung tumutong siya ito natapos ano na pala nito, lungib na sa error, maulog na. Hindi ka pa kapur. Ayan po. Sabi nung ano, dun sa taga Bacolod na pumunta dyan kasi may binili. Makakarating daw ng sentro. Kaso 6 na ganito. 6 na landslide na ganito nasa kalsada. Pero daw sa unan may nagbabako na. Malayo-layo pa to.
patong sentro. Yan sila lakad na. Tapos may nag-abal-habal daw sa una. Pero matagal-tagal to. Hindi na tayo pupunta dyan sa dulo kasi alanganin. Alanganin dyan. Para ano ganito naman? At siguro babalik na rin tayo. Kasi yung motor natin iiwanan dito kung maglalakad tayo. Saan pa daw mga wala pa kapabaw mo na. Saan na magawa? Saan mo na? Babak na. At atin ang pinaglalagayan. Dahil sila rin sila Hindi tayo doon sa ano, didiretso. Uwi na tayo. Kasi madulas. Mga naglalakad. Yan pa update lang to, update. Kala ko makakadaan tayo ng ano, sentro. Kaya pala sabi dun sa unahan, hindi raw ako makakalusot. Ayun. Ayan po, di na ako nakatuloy kasi napakalaki yung landslide pala. Tapos 6 daw na ganyan. Sabi nung kakilala ko na naglakad, kasi may binili sa sentro. Malayo yan paglakad, malayo pa yan. Kaya balik na po ako. Yun lang po yung update natin dito sa Balatan. Nagtitinda ng tinapa. Kasi baka dahil pang uli 1,000 baka bariya. Garakon mo. Yan sinakay ko na si Kuya na nagtitinda ng tinapa. Kapatid pala to ni Kuya Amy, kapit bahay niya Rita. Oo, dati bibili sana ako kasi walang barya. Bibigyan na lang daw ako. Tingnan natin dito sa ano kasi kakahiya din. Pero baka ko barya. Bayaran tata. Okay na di. O na nun. Pwede na yan. Talaga kaya ano to. Salamat. Okay. Ang kapatid pala to ni Kuya Imi. Ang kapitbahay ni Rika. Oo. Nakakapagbara ko ako. Amo. Tuwanin mo nakaplog. Oo. Sige, sige. Ubus iton. Ayun. Wala kasi tayong barya. Ano yung pera ko? Buo. Tapos, bibili sana ako ng pang-ulam-ulam namin doon sa bahay. Bibigay ko rin doon kila nanay. Para may ulam yung matanda. Wala sa pagsukli. Tapos, nakisakay sa akin. Kwento-kwento namin. Kasi galing siya ng sentro, naglakad lang. Sentro ng Balatan. Yun nga, 6 na landslide yung dadaanan. Kasi may nagbabako na sa unahan. Kasi ako, tinanong ko kung taga Balatan talaga siya. Sabi niya, oo. Alam mo ako yung ginawa namin dun na ano, na babae lang Timpawan. Kaya, alam ko yun kay Rika, sabi niya. Kasi kapatid niya pala si Kuya Amy.
Nanonood pala siya ng vlog. Tapos wala, binigyan pa ako ng ano, kasi sabi niya pamasahe, bayad niya pag-angkas. Binigyan niya ako ng tinapa. Tapos binigyan ko na lang ng barya sa bulsa ko. Kung kung magkano yun, baka 40 lang yun. Kasi kakaya naman, hindi negosyo. Pauwi na ako. Pambihira. Kaya pala kamukha eh. Sabi ko, unang tingin ko kanina, kala ko si Kuya Amy. Kaso ba't ka ako maputi-puti ito kay Kuya Amy? Pumuti pa ako si Kuya Amy. Yung tatay niya ano, ni Kit Kit, yung pinabinyagan nung ano, nung house blessing. Yun si Kuya Amy. Yun, shout out Kuya Amy. Kung mapanood mo tong vlog na to, nasakay ko yung kapatid mo. Ang bihira. Uwi na. At yung ano, yung kasunod nating area, ito try ko kung papuntang Bato ba o papuntang Nabua. Yun ang susunod ko na iba-vlog ngayon. Kasi galing na tayo ng Balatan. Ayun po, hanggang dito na lang po yung vlog na to. At sana magustuhan nyo yung vlog na ginagawa ko ngayon, mga about sa pinsala ng Bagyong Christine. Di makalusot. At ingat po kayo palagi, at sa mga sponsors, ingat po kayo palagi dyan. At sa mga viewers, salamat po sa inyo. At yun, wala na pong masyadong hangin, pero may mga pabugso-bugsong ulan pa rin yung nararanasan ng Bicol. Ayan o, yung lake. Kitang-kita dito sa ano, taas. At hanggang dito na ang vlog na to, at maraming salamat. Ingat po tayo palagi. I love you all. Bye-bye!